Hi guys! Kumusta? Dito na kami sa Robinson. Hatid ko lang yung rice ni Ann. Tapos diretso na din kami Santa Mesa. Mag-hatid din kami ng dalawang 35 kilograms pa na order. So tapos diretso na kami Mandaluyong. Pipick upin naman kaming balak namin. So yun, sila doon na lang yung bumaba. Di na rin ako aakyat. Di nga alam ni Ana ngayon ko hatid eh. So iwan ko na lang sa reception, sa lobby. Tapos diretso na kami kasi oras din ang namin guys, ang hinahabol namin ngayon. So yun, ang hirap maghanap buhay. Diba? Di pa nga kami nagla-lunch anong oras na 1:30 na. So yun, ito Robinsons. Pero gusto kong bumaba, kumain na muna. Gutom na talaga ako, pero yun, pag na mag-drive thru nila siguro kami, or pag na-pick up ko na yun, or pag na ko yung last na dito, yung kay Sis Cherry naman. So ayun guys, medyo pag tinignan nyo yung face ko, parang maitim-itim yung mga diba? Di pa ako naglalagay ng pampaputi ng mga acne scars. Pinahupa ko muna kasi yung mga fresh pa eh. Kasi may ilang tumubo pang fresh. So ayun. Natching ako. Ano ko yun? Natching ako. We're here guys sa Max's Malacanang. Dito, Malacanang. Ayan si Tonton. Tapos namin ma-meet si Sis Cherry. Thank you so much, Sis Cherry. Ayan, nagawin kasi siya ng bigas, 50 kilos. Yun. And then, bigay pa siya sa akin. Thank you so much, sis. Durian. Favorite ko kayo yung durian na candy. Galing Thailand pa ata to. Thailand. Thank you, sis. For you. Yay! Thank you so much, sis. Nandito si Bruno Mars. Ikaw. Bruno Mars. Nakalbo. Ay, alam mo ikaw, malapad ka na ulit. Tingnan nyo guys, ang lapad nyo na ulit no? Oh. Gym din pag may time. Ano ko? Papakin ko lang to guys. Ayun, tapos punta na kami Mandaluyong. Si Pitbull pala. Diretso na kami Mandaluyong. Kain muna kami dito kasi wala pa kami lunch. Kakarakit namin no? Layo nang nararating namin Oh, easy ka lang. Huwag masyadong aabot tayo kung aabot. Kung may pagsiksikan dyan si Tonton. May kasi doon guys, may nagkabanggaan. Motor tsaka kotse. Kaya traffic sa side na to eh. Pasok! Yan. Traffic pa rin. Ha? Uy! May waway ka Nang labo-labo yung laway. Uy! Chaba! Pictorial nila eh. Asan? Uy! Patingin! Ay, ang cute! Guys, wait lang. Pasok tayo. Patingin! Oh my God! They're so cute! Cute nila ko. Saan hawak yan? Mais? Ching-ching na seryoso. Cute. Patingin ako ng buo. Good morning guys. Alas 5 na. 4:30 pa rin ako nagising guys. Wait lang. Sipon ko itong butulo. Ayan, 4:30. Naunahan ko yung alarm ngayon. Suluto na ako ulit ng breakfast stickers and baon. Sumama na rin ulit si Gluten. Ready na siya for walk. Yay! Nilalamig na siguro to kaya gusto niya na rin lumabas ng kwarto. Aray ko, bebe! May sus! Puknit! Sige, dito ka muna. Tapusin ko lang yung niluluto ko. Ayan, niluluto lang ako ngayon. Lala, nasipok ko guys. Ayun. Inisip ko na ako dahil sa lamig tsaka init. Umuulan ko kapag bandang hapon na, diba? So, ayan, afektada.
Napalambot ko lang yung ano, yung mga veggies. Ayan. Tapos mamaya ano na yan. Malapot na. Kasi may taste na. Hilamos. Hindi ko na si Chris. Ayaw pa rin bumahang. Batang to talaga, oh. Uploaded na guys yung vlog nung ano, weekend. Ayun. Napublish ko na ngayon. Kagabi pa yun uploaded eh. Tinamad na ako. Lumabas na naman. Ayun, and then nakaalis na si Chris. Uy, din na ng face ko. Gusto ko pa sana bumalik sa pagtulog guys. Kaso grabe yung pawis ko. Tapos amoy ulam na ako. Kaya pinagluto ng ulam. Kaya yun. Sabi ko, huwag lang. Fragid na lang gigising ko mamaya. Tapos, ano ba? Pupunta akong Don Carlos. Don Carlos ba? And then, hatid ko itong mga serum pala sa store. And then, yes, pupunta pala akong Don Carlos. May kailangan akong gawin doon. And, yun lang. Kasi, ano ngayon si Tonton eh. Coding. Hindi kami makalabas. Kaya, ako na lang muna yung pupunta doon sa bahay, sa kabila. So, that's it lang guys. May ano na dyan, may breakfast na, may lunch na. Yung sa doggies na lang kasi bumili din pala ako kagabi ng ano. Dumiretso kasi ako pagkagaling namin sa delivers. Sa pag-pick up ng ano, ng stocks. Dumiretso ako sa store. Dumaan ako sa taas. Para makita sana si Lucas tsaka si Chingching. Kasi wala si Chingching. So yun, si Lucas na lang. Hindi bumili ako ng konting groceries pang ano, pang baon-baon ni Chris. Kaya, yun lang naman ang ganap kahapon guys. Wala masyado. Yun, and then, yun nga, sinisipon tayo ngayon. Gawa ng malamig sa car. Paglabas mo, medyo mainit. Tapos biglang bubuhos din ang ulan. Ayun, dahil sa ano, sa panahon na. So, that's it lang guys. Ngayong umaga, magandang araw, magandang umaga. Happy Wednesday. And happy Wednesday. Kain tayo guys. May hinuluto kanina. Ito nakainin namin yung ni Daddy. Ayan. Nauna na sila Sel. Let's eat. Bukas na tayo punta sa ano? Kala Doc. Magluta drip. Let's pray na. In Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this day give which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Tinopak na naman si Chris kanina. Jowa. What happened? Ayaw magising ng isang gisingan. Ilang beses kong inano. Binomba mo ng pandilig. Pandilig mo na parang. I'm home. Nagpintura sila dito. White na guys. Medyo maliwanag na tingnan. Hi Mark! Ano na? Kailan ka start sa RMK? Baka bukas. Bubugbugin kita. Seryoso ako sa RMK ka muna. Ano na kasi wala akong pasok ngayon. Hanggang 25 na. May ako sa store. Oo nga, pagkaano mo, sabi ko, di ba? Sa RMK ka muna. Kailangan kita. Turuan niyo ako kasi... Oo nga. Wala ako mamaya. Sige. Patuloy natin tayo. No? Hanggang dito pa lang yung pintura guys. Nadidiliman daw si Day. Hi, Kuya Natsu! Hi, Kuya! Paano ka, Kuya? Bakit may sugat ikaw? Ha? Ba't may sugat ang Kuya? Paano to, Chen? Paano si Natsu? May sugat siya. Kinamot niya ng kinalmo. Uy! Hi! Hi, Kuya! Ay, sino yun? Ay! May guwapo doon! Ay! Ganda naman ang ano mo. Cover mo. Hi, Kuya! Ay, wait lang. Papaano to eh. Kuya! Siya lang kumamot niyan? Likod na yan eh. Paano niya naabot yan? Yung sa likod niya pa. Ikaw talaga, Kuya. Ikaw, dali ka na nga din sa Nueva Ecija. Doon ka na rin. Chuboy! Ay, chuboy. Lucas! Naging chuboy tuloy si Lucas. Hello, good morning! Good morning! Good morning! Ay! Ay! Morning! Ang init. Sunod na lang daw sila Sel. Gagawin kami dito guys. Ayan na, yung aquarium ni Lucas. Buhay na. Nandiyan na sila, Ayet? Galing oh. Yung sa baba na buhay na ulit. Ay, di pa ano yan? Nag-brown ulit yan. Ay, namuti.
Lumabo. Oh, di. Good morning! Hi! Good morning! Oh, sige, bilisan mo. Clap, clap! Clap, clap! Yay! Kisa, guys! Kisa, guys! Woo! Dito yung guys! Ito yung guys! Kisa, guys! Yoo! Mga paandar dito, nakakatawa eh. Clap, clap muna. Good morning! Uy, uy, uy! Tumatayo! Ay! Kisa, guys! Kisa, guys! Kisa, guys! Kiss tamoy! Kiss tamoy! Kiss tamoy! Yee! Bakit parang diring-diri ka? Kiss tamoy! Oh, talaga? Go! Ligo na! Go! O, ba't naka-electric pan lang kayo? Di kayo nag-ano? Aircon? Di kayo nag-aircon kagabi? Buti hindi umiyak ko si Ching Ching. Buti hindi umiyak yan. Walang aircon. Hey! Happy birthday, Ching Ching! Walang handa. Happy birthday, Ching Ching! Walang handa. Hi! Hi! Ganun. Hi! Clap, clap! Hi! Oh, kiss guys! Kiss guys! Ooh! Galing ay! Galing ay! Ooh! Ay! Wait lang! Ay! Wait lang! Wait lang! Nakagaw nyo guys. Naku, may hilo kayo ha! Ayan. Si Ching Ching may hawak po. Ayan. Oh. Oh. Ixus yan eh. Oh, ayan ah. Sabi sa camera. Oh, gandang-ganda sa sarili. Ay! Ako na lang maghahawak. Kayo no? Hi ka na lang. Hi! Dali na. Hi na lang sa guys. Hi! Hi ka na, hi! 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 Kisa guys. Kisa guys. Ooh! Tulog-ulo. Paras-paras na ingos. Kisa guys. Kisa guys. Ay, sa guys lang daw pala. Ooh! Grabe! Kakaliw talaga siya. Hi! Opo, hi! Ganun na, wave na. Hi! Dito sa guys, oh. Hi, guys! Hi na! Uy! Ano? Tanggal sombrero ni Tamoy. Oh, tapos, ikaw magsusuot. Ano? Suotin mo na. Ang bibig mo para suso. Oh, suot na, suot na, suot. Oh, wala si Ching Ching. Naku, nawala si Ching Ching. Ay! Nakakagigil ka talaga. Lalo ka. Anong ginagawa niyo? Matingin nga. Ay, Ching Ching. Seryoso naman ang Ching Ching na na yan. Dila mo na siya, dali. Dila. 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 Pupunta ka sa store, boy. Sige. Ha? Siya na yung ano namin, marketing. Ikaw huwag muna mag-apply. Akin ka muna. Yan, pinagpapahinga ako muna kasi siya. And habang nagpapahinga siya, doon siya sa RMK, guys. Marketing namin. Sabi mo kititagol. Kiss na sa guys. Kiss na sa guys. Kiss na. Kiss na. Oy. Ligo. Kamukha ko to guys, nung bata pa ako. Sabi ni mama. Si Yumilita. Yumi. Asan yung ikaw niyan? Di na nahanap? Hindi na. Ay, yung ikaw, yung takaw lang ang wala. Yumi. Yumi. Oh, si ate oh. Ayan si ate Yumi. Ay naman natin. Ha? Hi! Kaya kalalago na. Hi! Hello guys! Magandang hapon. Ayun, namalis na sila Sen. Uwi mo ng Bicol saglit. Hanggang Sunday kasi may asikasuhin lang daw siya. 4:23 na wala pa yung anak ko. Why oh why? Dapat alas 4 nandito na yun eh. Nag-ayos lang ulit ako guys ng mga
orders ng concept store, hindi ko pa maubos-ubos. Ito ang hirap kapag sabay-sabay sila nang hihingi. Hindi ko alam kung sino uunahin. Yung sa Pampanga ko, nagsabi na sa akin yun ng advance, pero hindi ko nagawa dahil sabay-sabay nga halos yung ginagawa ko. So, ayun, good news is, mukhang sa akin na muna si Mark, guys. So, baka sa RMK muna siya magtrabaho kasi sabi ko talagang, inano ko siya eh. Pag doon, pinirata ko siya eh, kasi dapat sa, ano yata siya, sa China Bank, sabi ko. Magkano offers yun ng China Bank? Sabi ko ganyan. Sige, akin na muna, dodoblihin ko. Kasi talaga gusto ko matapos na muna ito walaan. Siya kasi pinapahawa ko yung sa mga concept stores and then sa... Basta, kasi marketing siya eh. Hindi ko halos masikaso talaga yung rational din ang problem ko. Pero hindi ko pwedeng bitawan yung concept store kasi malaking bagay yun. Lalo na may mga naghahanap ng physical store. So, yung concept store ang andyan para sa RMK shop naman. Ng mga products. Kaya, ayun. Pampanga, tapos, ano pa ba yung isa? Plaridel, Bulacan. Ano pa nang hihingi? Yung sa, ano dito? Spotlight concept store sa, ano, sa Bacolod. Ayun, nangihingi na rin siya. And, ano pa ba? Yun, red zone niya. Oh my God. Kiyat na naman ako kay ate. Red zone niya kasi isa sa mga mabenta nga. Lahat naman ng concept store, guys, is bentables talaga yung mga, yung mga products ng RMK. Lalo sa red zone niya. Kung Ixus yan. Kaya, ayun, I need Mark. So, sabi niya, sige ate, patry ko. Sabi ko, huwag mo nang itry. Tinitry na siya ngayon ni Inday. Nandun na siya sa store. Sabi ko, sana pumayag si Mark. Ano, kasi, ano niya na exit niya na. Katapusan na lang siya. Sabi ko sa akin na muna siya. Kasi sabi ko talaga, mas gugustuhin mo pa ba yung gigising ka sa, gigising ka sa umaga, yung magpe-prepare ka, magsusot ka na. Sabi ko, oo, andyan na tayo. Maganda yung bihis mo. Pero at the end of the day, yung sahod mo, yung isipin mo, pag sahod na, diba, parang ganun lang. Sabi ko, why natin tulungan mo ako? Tumulong ka sa akin dito sa sa shop, sa RMP shop, palaguin natin. Kasi parang ilan na kami, di ba? Nag-brainstorming kami kanina, palaguin natin. Sabay-sabay tayo nga. So, ayun kasi yung ano ko naman ngayon, guys, is yung kapatid ni Mark na babae ang gusto kong makuha para pag-aralin dito sa Manila. Since tapos naman na si Mark. So, ayun lang, guys. Nakakatuwa na nakakatulong tayo sa sa mga pinsan ko, sa mga kamag-anak, lalo na din yung RMK shop, nakatulong din siya sa mga stay home mom, nakatulad ko din before, ngayon kumikita na kayo, yay, taas ang kamay. So sa mga estudyante dyan, may mga reseller ako guys na estudyante pa lang, lalo na yung Davao ko, yung mga estudyante pa lang sila, madami akong reseller na pa lang sila, college student, o diba, kumikita na sila ng bongga. So, ayun, yung isa nga, nag-resign na siya guys sa pagiging call center din. Talagang pinull time niya na yung pagiging, distributor ng RMK shop. So, ayun. Nakakatawa. Madaming natutulungan ng, ang shop na to. So, ayun lang. Sana magtuloy-tuloy pa ang pagbe-bless sa atin ni God ng ganito, yung business. Sabi ko, tuloy lang po, Lord, para mas marami pa akong matulungan din. So, ayun, kasi ako, ulit-ulit ko na sinabi guys, hanggat may pangtulong ako, tutulong ako kasi galing kami din, naramdaman namin kung paano ang mawalan at kung paano ang mga ilangan. So, yun. Ang hirap kasi may mga tao na, ayun, nagdadrama na. Diba? Kasi may mga tao na, alam mo yun, porket nakakaangat ka kapag nilapitan ka na, kahit na meron ka naman ibutulong, parang ang hirap nilang tumulong, diba? So, naramdaman ko yung guys noong si mama, yun na kailangan. Nayak na ko. Halos, ibenta ni mama yung, alam mo yun ang pinaka masakit na nakita ko kay mama na, alam mo yun, yung mga binili ni Papa no na gamit ni Mama. Kahit na lang yung guys, yung blower na lang sa buhok. Nagawa ni Mama ng talagang
isinasanla niya para may pera lang, pera lang kami nun. So, may pambaon kami. So, ayun, kaya, yun ang pinaghuhugutan ko ng lakas ng loob, tsaka sipag. Para mabigyan ng ng gandang buhay nanay ko. Yun lang. Kasi kayo, ano ba yan? Drama na naman tuloy tayo. Parang baliw ito, guys. Pero, yun ang laging, yun ang lagi kong iniisip kapag ayoko na, guys. Time out, ayoko na kasi mag-iiyakan tayo, eh. So, ayun, basta, continuous pa sana ni God na na-bless tayo na magtuloy-tuloy pa itong business na ito na mas lalong lumago para din mas marami pa tayo matulungan. So, ayun, saksi kayo dyan. Lalo na yung mga, yung mga subscribers ko na ng 100 pa lang, diba? Gusto ko kayong ma-meet. Yung hanggang ngayon, sinasamahan nyo ko. Yung journey ko talaga na, nasubaybayan nyo. Yun lang, guys. See you later! Ang dami naman, dal-dal. Napaiyak na naman tuloy ako. Kadarating ko lang galing store eh. Uli lang gusto ko. Anong gagawin mo sa store? Gusto ko dun yung malamig. Tanggalin mo na, kaya kainit na init kasi yung jacket mo, o tingnan mo. Mas malamig pag pag nasot-sot yung jacket ko. Ay, sus! Oy, ikaw may kasalanan ka sa akin. Ano naman? Yung pagkain mo kanina sandwich. Anong ginawa mo? Nalaglag! We, Oo nga! mayos ka. Hindi ako natutuwa doon. Nakita sa sa kalsada. Anong ginawa mo? At dahil wala si Sel, si Daddy magpapakain ng mga dogs. Wow! Uy, konti ito. Akala ko ba equal? Equal yan. Ang konti ito. May hiyas sila mamili dyan. Ang babo na tagapakain ko ng aso. Yes, monsieur. By the way, I'm from France. French fries. Yung kanin nila, kontian mo lang Yung lang. Kasi di inubos pag gabi eh. Lugos nila yan. Ito mo na to. May bahaw dito. Ayan. Mga ganyan lang. Pansa. Tapos turugan mo. Dahil nga, kung makaubos yan nila, Busya. gawa mo. May gilamarte ngayon eh. Sa kapata. Everything gets done. Hello guys! Katapos lang maghugas ng mga pinagkainan, yung mga pinaglutuan. Ayun, kasi wala si Sel. So, ako gumawa, of course. Ayun. Tapos, kanina pala may bumili ng bigas. Galing Paranaque pa sila. Nakakatuwa talagang pumunta sila. Dumayo pa sila sa Pasay para lang sa bigas. Thank you so much! Wait lang, hanapin ko lang yung name. Shinette Go Hernando. Thank you po sa sa pagpunta. Nakita ko yung family niya, yung husband niya, yung 3 kids niya. Thank you, and konting chikahan. And sobrang na-happy talaga ako guys sa kwento niya. Thank you po. Sobra sana sa pagsubaybay sa vlog namin. At ayun nga, napapasaya daw siya, natuto siya mag-smile dahil lang sa vlog ko. Thank you po. Sobrang happy din ako po na ganon yung mga may sira ulo doon. Ayun, sobrang saya ko na ganon ang mga nalalaman guys, mga feedback nyo sa vlog ko. So, thank you again po. So, ayun lang guys, tapos ng araw natin. Na si Kalbo. Naliligo na. Kasi ang rule, walang ihiga sa kama hanggat hindi naliligo. Hoy! One time, talagang talagang tawad siguro maligo. Tawad na tawad. Hoy! Natulog sa sofa sa labas. Walang preno! Yes, anak! Hoy, baboy! Anong English na Hindi! mabigat? Light. Oh,
ilaw. Ilaw. So, si Chris lang din guys yung nandiyan sa ano ngayon sa kwarto niya. Pero kaya naman daw niya. Sinindihan lang yung ano, yung aquarium niya para may ilaw siya kasi nasira yung lampshade niya. So, ayun lang guys. We'll see you tomorrow. Good night. Love you guys.